So, ayun mga bro, welcome back sa ating YouTube channel. So, ngayong araw gagawin natin ay balik tayo sa ano, sa old school na TV, Samsung Korean Surplus. Bali, yung trouble nito mga bro, sabi nung mayari, yung antenna daw niya ay napasukan ng tubig ng ulan. So, siyempre papasok yan sa tuner, biglang nag-off yung TV niya. Tapos, sindihan ko na, nag-power on naman siya, kaso wala na siyang audio, wala nang sound. Tapos, bali yung sa remote, humagal yung function. Tapos, yung display niya medyo humaba. So, kapag ganong nangyari mga bro, napakadali lang ng solution niya. So, meron tayong mga kaibigan sa FB na may ganitong na-encounter din na trouble. So, binugbog nila yung audio, yung iba naman, tinis nila yung sound, yung amplifier ng TV. Okay naman. So, meron pang isa, bago siya mag-try magpalit ng jungle, eh, nagtanong muna sa akin, nag-message. So, nung sinabi ko yung experience kong gano'n, tama. So, sasabihin ko na mga bro, bali ang sira pagka ganun na nabasa yung tuner. Yung tuner kasi connected din siya sa memory, meron siyang data tsaka clock. So, pag nabasa yun, possible na yung memory natin, ay memory ng TV na to, magre-reset. Yes bro, magre-reset. Bali yung pinaka-trouble niya, yung memory niya, ay na-reset lang. So, hindi na natin kailangan buksan yung TV. Pwede rin na i-reprogram yung kanyang memory. Pero pwede naman na meron mo mas madaling paraan. Gagamit lang tayo ng remote. So, papakita ko lang mga bro. Kasi siya na medyo malabo yung antenna. Yung hindi pa nagawa kasi. Yan mga bro, dapat ito, pagka pinindot mo yung power niya, pusa na siyang magpa-power on. Pero ito hindi. Kailangan pa natin i-power sa remote. Secondary power. So, hintayin lang natin. Medyo matagal talaga yung mga ganitong Samsung. Lumabas yung display. Lalo na pag mahina na yung kanilang picture tube. So, ayan mga bro. Mapapansin nyo malapad yung display niya. Tapos yung remote. Ayan o. Magpa-function naman pero mabagal. Di ba? Oh. Ayan o. Kahit na mabilis yung pindot ko, mabagal yung pickup niya. Yan mga bro, isa yan sa palatandaan na na-reset lang yung kanyang memory. So, bali ang gagawin natin, papasukin natin yung kanyang service mode, tapos i-adjust natin lahat ng mga na-reset. So, i-adjust natin yung sa sound, yung sa audio video in, kasi dalawa lang input nito eh. 1 and 2 lang. O kaya 1 lang. O 1 lang yata. Kasi may switch yung input ng audio video niya sa side. May switch yan. Pupunta sa likod. Tapos adjust na rin natin yung kanyang vertical size. Ayan, mapapansin nyo yung GMA. Sobra. Ayan, parental guidance. So, patayin ko muna. Pasukin natin yung service mode. Press mute. 182 power. So, palatandaan na napasok ng tubig yung tuner, magkakaroon ng umido yung mismong thread ng tuner. Gaya nito mga bro, meron siya. So, pupunta tayo sa option. And now, po. Nung pinasok ko yung service mode niya, mabilis mag-function yung remote mo. Diba? Pero sa volume kanina, nung wala yun, mabagal. Yan. Bali, adjust natin yung audio. Stereo. Dalawang, ano lang to yun. Pagka isa lang yung sa audio input niya, video tsaka audio lang, mono lang siya. So, kailangan naka-mono. Pero pag tatlo, meron siyang left and right, stereo. Pero ito kadalasan, mono lang. So, just not in Samono. You seem to care a lot about the future. Well, there's a time for everything.
Tama rin pala yung intuition. So, masyado palang malakas yung kanyang volume, so bawasan muna natin bago natin adjust yung ibang settings. Same with my charming personality and everything. Yan, number one lang. So, pasukin natin ulit yung pasukin natin ulit yung kanyang service mode. Press mute. 1, 8, 2, power. Mga bro, kung hindi kayo technician, huwag nyo na pangasa na pasukin yung service mode. Baka kasi lalo lang magulo. So, bali, magpatulong kayo sa mga technician. So, kahit labor lang naman yung bayaran nyo, pwede. Bali, na-adjust natin kanina yung audio. Adjust natin yung power. Bali, pagpindot natin ng master switch, magpa-power na siya. I-on natin. Tapos yung option ng audio-video. Ayan. Gawin natin AV1 lang. AV lang, AV. Bakit? Meron siyang 1 and 2. Meron siyang DVD. Meron siyang 1 and 2 tapos DVD. Bali 1 lang yung yan. Pwede nyo rin patayin yung blue screen niya. Pero yan naka-on. Hayaan natin. So, pwede na yan mga bro. Balik tayo sa service mode. Adjust natin yung vertical. Yan, 18 mga bro. Tapos, bali yun lang i-adjust natin mga bro. Tapos, pwede na to. Power siya, tapos putayin natin dito. Check na, yan, automatic na siya nagpa-power on pag pinood natin yung master switch. Di tulad kanina. Ngayon pa natin i-power kanina sa remote. So, try natin yung function, ayun o. May ipakilala sa atin yung mic natin. Parang malabo yun. Diba? Business function ng kanyang remote na yan. Ma? Tulad kanina na medyo delay siya. So, yun lang mga bro. Maraming salamat sa inyong panonood. Bali yung shoutout nga pala sa next video na lang mga bro. Maraming salamat. Sana may natutunan kayo sa video natin ngayong araw. O ngayong gabi. Gabi na pala.